Okay guys, simulan na natin. So ang unang gagawin mo, pumunta ka sa Play Store at i-search ang Yahoo Mail. At pagkatapos, i-download mo ang Yahoo Mail Organized Email. At pagkatapos mo nang ma-download, i-open mo lang ang application. At pagkatapos, mapupunta ka na dito sa login panel ng Yahoo Mail. At dahil gagawa tayo ng email address, so i-click lang natin itong sign up sa ibaba. At makikita nyo dito, sign up for Yahoo Mail. Create a Yahoo email address. So, pilapan nyo lang. Ilagay nyo lang ang inyong first name at last name. At dito sa email address, i-click nyo lang at may makikita kayong mga recommended na email address. Pumili ka lang kung alin ang gusto mo. Sa pagpili, i-click lang ang next icon sa may bandang kaliwa. At kung nakapili ka na, itap mo lang. Pagkatapos, gagawa ka na ng password. Sa paggawa ng password, dapat may uppercase, ibig sabihin big letter. Lower case, ibig sabihin small letters, numbers, and symbols. At yan ang example sa paggawa ng strong password. At pagkatapos makagawa ng password, maglagay naman tayo ng mobile phone number. So una, i-click natin dito sa may bandang kaliwa at may lalabas na mga country. So since nasa Pilipinas tayo, so piliin lang natin yung Philippines. Huwag nang lagyan ng 0 sa pag-type ng mobile phone number. Pagkatapos ilagay ang birth month, day, and year. At ang panghuli ay ang gender. At pagkatapos mapila pa ng lahat, i-click lang ang continue. At mapunta ka na dito sa verify your phone number. At i-click mo lang ang text me a verification code. At hintayin mo lang na mag-text ang Yahoo sa verification code. At ayan na, dumating na ang text ni Yahoo para sa verification code. At successful na ang ginawa nating email address. May nakasulat na welcome to Yahoo. You can use this email to sign in to Yahoo anywhere. In future, you can verify through email code. Pagkatapos, click lang natin itong done. Ayan na. Hintay lang tayo ng kaunti. Ayan guys, may email address na tayo. So, click lang natin itong next. Click lang natin next ulit. Pagkatapos, click natin itong maybe letter. At ayan na guys, meron na tayong email address sa Yahoo. At makikita nyo dyan na si Yahoo yung unang nag-email sa atin ng welcome. So ganun lang gumawa ng email address sa Yahoo guys. At kung nakatulong ang video ito, huwag kalimutang mag-like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na. At pwede kang mag-comment sa baba. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless us all.